Sa gitna ng COVID-19 pandemic, kailangang matibay ang ating dibdib laban din sa mga sakit tulad ng tuberculosis o TB. Magpa-check up at alamin kung may TB ka o wala. Magpa-chest x-ray at magpa-test. Magpagamot. Magpakasigurong wala ring TB lahat ng mga mahal mo. Maging matatag. Proteksyonan ang sarili at makipag-ugnayan sa iyong health center o TB clinic. Isang paalala mula sa #TBFreePH ng Department of Health at USAID. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance ay pinggang Pinoy manami. There you have it, isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan, kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Move more, eat right, Be clean, live sustainably. get vaccinated, Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang high. GV sa Vision Free Lifestyle. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance ay pinggang Pinoy manami. There you have it, isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Move more, eat right, Be clean, live sustainably. get vaccinated, Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sa sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang high. GV sa Vision Free Lifestyle. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Saybay handa ang balikat ng may karamay sa bigat. Sila'y iniingatan, ngunit sarili huwag kalimutan. Mahalaga ka. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy.
Sa gitna ng COVID-19 pandemic, kailangang matibay ang ating dibdib laban din sa mga sakit tulad ng tuberculosis o TB. Magpa-check up at alamin kung may TB ka o wala. Magpa-chest x-ray at magpa-test. Magpagamot. Magpakasigurong wala ring TB lahat ng mga mahal mo. Maging matatag. Proteksyonan ang sarili at makipag-ugnayan sa iyong health center o TB clinic. Isang paalala mula sa #TBFreePH ng Department of Health at USAID. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance, side pinggang Pinoy manami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Move more, eat right, Be clean, live sustainably. get vaccinated, Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagala ang bisyo. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang high. GV sa Bishop Free Lifestyle. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance, side pinggang Pinoy manami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more, eat right, Be clean, live sustainably. get vaccinated, Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sa sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagala ang bisyo. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang high. GV sa Bishop Free Lifestyle. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Saybay handa ang balikat ng may karamay sa bigat. Sila'y iniingatan, ngunit sarili huwag kalimutan. Mahalaga ka. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Pag-ibig ang panalo, one love, isang uri, papugay at papuri, walang talo sa pagpapasuri. Practice safe sex para sa pamilya at minamahal. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas,
healthy habits para sa healthy Pilipinas. Di sinasaktan, pinoprotektahan. Parang helmet sa ulo pag nasadaan. Isuot na yan hanggang saan makarating. Practice safety over land over sea. See? Ligtas at malakas. Do it na yan, kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Gaano ka kalakas? Sinlakas ba ng kargador, pasan-pasan ay sako-sako? O ni Sergeant Cardo, kalaban ng mga pasaway at sanggano? Gaano ka kaya naman kalakas laban sa sakit na dala ng mga umaaligid na mikrobyo? Puntirya ang mga baga mo. Mikrobyong tulad ng COVID-19 o ng Mycobacterium tuberculosis mula sa isang taong may TB. Kapag nalanghap mo ang hanging may TB bakterya, susubukan nito ang iyong lakas. Sa umpisa ay lalabanan ng iyong resistensya ang TB bakterya. Matutulog muna ang mga ito sa iyong baga. Nag-aabang, naghihintay hanggang dumating ang oras na humina ang iyong resistensya. Magigising na sila at maghahasik ng sakit. Ikaw ay uubuhin o lalagnatin ng di maipaliwanag o mangangayayat ng di naman nagpapapayat o sa gabi na may pinagpapawisan. Kung tuloy-tuloy ang isa sa mga sintomas na ito at umabot na ng 2 linggo, magpa-check up agad dahil baka umaatake na ang dating natutulog na mga mikrobyo. May TB naman na walang ganitong mga sintomas at umaatake sa ibang bahagi tulad ng iyong leeg, buto, tiyan o utak. Ang TB ay nagagamot. Mas maagang malaman kung TB nga ang kalaban, mas maayos ang magiging gamutan at mas madali ang pagbalik ng lakas ng katawan. Para TB-free, pa-check up agad. Yan ang daan sa bago mong lakas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Di sinasaktan, pinoprotektahan. Parang helmet sa ulo pag nasadaan. Isuot na yan hanggang saan makarating. Practice safety over land over sea. See? Ligtas at malakas. Do it na yan, kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. As the Philippines joins the celebration of World TB Day, the Department of Health National Tuberculosis Program introduces the End-TB Application Suite. Taking the Filipinos' battle against TB to the digital arena. A war that every one of us must wage, with digital technology as the weapon and tool for communication that is within the reach of everyone, and uniting the whole community with ease of use and navigation, addressing all our needs to attain a TB-free Philippines. The CARE TB app is designed for the use of the whole community. It is the caring ally of the TB patient. Did you experience symptoms like cough, night sweats, lost appetite, or fever in the past 2 weeks? Yes. Please visit the Rural Health Unit or other facility and be sure to tell them your symptoms as you may have TB. Maligayang pagbabalik. Buksan ang impormasyon. Ayan na, narito ang lahat ng impormasyon tungkol sa TB. An empowering and reassuring guide to the close contact of a patient. The extremely useful assistant of a TB care provider.
reliable go-to of every member of the community and concerned TB advocate. Care TV has something for everybody in the TB community and may be accessed even by non-NTB patients and providers. If you have a guiding role in the community, either with lead or partner agencies, you can monitor and serve as mentor in the Philippines National TB Control Program with the Lead TB app. In the battle against TB, we have to stay on top of our game. This means being constantly updated on the latest policies and guidelines. The Guide TB app is the whole Philippines National TB Control Program manual of procedures in your pocket or at the touch of a screen. Philippines, the race is on. It is a must to scale up screening, testing, treating, and prevention. Beat the clock with the Race TB app. Let us all bow our heads and feel the presence of the Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Dear Lord, we stand before you in humble prayer before we start with this program, TB Care in Full Circle, launch of the integrated delivery of TB services. We realize that without your blessings, we would not be able to succeed with the plans we have for this activity. Bestow your grace and divine wisdom to all of us present here so we could cooperate and enjoy camaraderie and love for the greater glory of your name. Bless our partners for continuously supporting the programs of the DOH. Bless the people behind this event for their tireless effort and their creative ideas for the success of this activity. Bless all the trained mentors and all the TB warriors of Bicol region for their passion and dedication in the TB program, in ensuring that patient-centered care approach is followed, and for ensuring that all enrolled patients are treated successfully. Bless also those we have left behind our homes. May you grant them peace and happiness as they go about their activities. Bless all the people around the globe that they may enjoy peace and the goodness of your love. We ask all these through your mighty name. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Thank you very much. Please take your seat. Hopefully, no, yung mga taga-Castilla, kumanta ng Castilla hymn at maibahagi naman yung lyrics sa amin mamaya. Thank you so much. Now, to set the tone of this ceremony and to welcome you all, ladies and gentlemen, join me in welcoming the Department of Health of Bicol Center for Health and Development Director, Director Ernie V. Vera. A round of applause, please. Magandang hapon po sa lahat. Magandang hapon. Nagkagarong-turog pa eh. Siesta time. Magandang hapon. Salamat ho naman. Siguro po, before I proceed po, siguro gusto ko muna magbati sa lahat na andito po. Lahat ng mga naimbita po ng munisipyo ng Castilla. Okay. So we start po with the mayor. Ang ating maginoong mayor po si Honorable Hisagani Mendoza. Sir, maraming hapon po. Of course, andito po rin si Dr. Mary Rosa Santiago. Pakitindig ma'am para makilala po kayo. Siya po ay from the TBDRTB Technical Advisor USAID 360 po. Andito po si Mr. Ronald Matito. Okay. Para makilala po kayo, sir. Andito po si Miss Agatha Christie Beo from PBSP. Magandang hapon po. Si Miss Dolly Rose Santos po from the PBSP DPCB. Mr. Milquiades Buko. Ito po ay typical na ngalan na galing sa Biblia. Okay. Siya po ang Castilla Municipal Health Officer. Dr. Maria Priscilla Fajardo, Field Health Division Chief, PHO Sorsogon. Maraming na hapon po sa inyo. Miss Benilda Recibido from PIA. Maraming hapon po. Of course, we have Dr. Rea Luyo from the OWAS RHU. Arayo ni OWAS. We have Dr. Tan from Daragap
MHO? Maraming hapon po. Miss Eva Cabrilla from Piudoran. Maraming hapon po sa imo. We have Miss Judith Bufete from JB DAP. Then we have Dr. Meg Latade from BRHMC. Ora, nyaw digdi. We Miss Crisaline Imperial from the Erusin, RHU. Maraming hapon po. And Dr. Epifania Halig from the Sorsogon CHO. And siguro po dito paglingwan sa kabus na BHW. Harain po kamo. BHW. Pakitindo daw tabi. Pakitindig daw tabi. Yun, kadakon. Yan, pakatapusin na. Okay, mabalos po sa Indo. Alam niyo ba pinag-uusapan natin ngayon yung resistant TB? Resistant TB. Ito po yung TB na napakahirap ng gamutin. Na kung minsan po, yung mismong gamot natin dito ay hindi na tumatalab. The regular medications po hindi na tumatalab. Yung ACC1, ACC2, right? Ganun po bang tawag kayo dyan? Hindi na. Okay. Kasi po, ang pinupuntak riya ko ho dito, ay dapat huwag na tayo makaabot sa ganitong sakit na resistant TB. Kasi ito po yung sinasabi namin na kahit anong gawin nyo, kahit anong combination drug ibibigay nyo, maliban kung may bago, infectious pa rin yan, manghahawa pa rin yan. So babalikan natin po kung bakit dapat hindi tayo maging resistant. Ano ho ba ang nag-i-interplay doon? Primero, compliance po ng pasyente. Ito po, alam nyo ho kasi, medyo a little bit of history. Nagsimula po ako sa trabaho sa public health bilang pong isang technical staff ng TB Control Service. 30 years ago po. Bago po ako naging RD, nasa TB Control po ako. Ito po yung problema natin nakikita palagi. Dito po sasabihin ko sa ating makasama na BSW. Kasi, di ba meron tayong DOTS? Naalala nyo po yon? Direct Observed Treatment. SCC, di ba? Kasi po dito ngayon sa atin, ang compliance po ng bawat pasyente sa pag-inom ng TB drugs ay napakababa. Bakit? Primero, pag iyan po ang pasyente, when he takes the drug for at least a week, ang pakiramdam po dyan napakasama. Nahihilo, parang lumulutang. Alam ko po yan kasi nag-inom din ako ng TB drugs. Ako po ay na-diagnose sa may tuberculosis by X-ray, pero wala po akong simptomas. Then I have to take the medication po for 6 months. And within the first week po, kung pag-inom kang bulonggayan, masama po ang katawan. Ilan yung ininom ko? I think that's 5 drugs. Ang pakiramdam niyo po yan, para ho kayong lumulutang, masakit ang tiyan na nasusuka. Nausea and dizziness. Isang factor na po to, kung ito po ay hindi na isasabi sa pasyente, usually po yung pasyente magbaback out. Yan po yung experience namin way back. Pangalawa po, if I take the drugs continuously, maganda ang aking compliance po. At the end of the first month, okay na po ang pakiramdam ng pasyente. At karamihan ho niyan, ayaw na rin bumalik. Bakit? Okay na ako. Wala na akong nararamdaman eh. Di ba? Ayan. Kasi, sa 5 gamot na niinom mo, talaga pong napupuruhan agad yung sinasabi natin na Mycobacterium tuberculosis.
Kaya nga lang po, ang problema dito is si Mycobacterium po, yung ating kalaban sa loob ng baga, nagka 3 or 4 population po yan. Marami yung klase yan sa loob. Kaya nga po, marami tayong ginagamit na gamot. Meron tayong mga dormant na sinasabi, di ba? May persisters. Meron pang isa na kalimutan ko na. I forgot. But alam ko 3 or 4 populations po yan. Kaya we have a treatment course of 6 months to 8 months. Dapat po kasi pag inubos natin yung 6 months, yung different population po, yung mga nakatira sa baga natin na bacteria, dapat po maubos yan, mamatay. Di ho ba maalala nyo, every 2 months, 2, 4, 6 months, meron kayong sputum exam? Yan po ang nagdedetermine po kung nag-respond po kayo sa gamot o hindi. Or kung papunta na po kayo bilang isang resistant na pasyente. Bakit ho kayo nagkakaresistensya? Hihinto ako ng 1 linggo, hindi na ako babalik. Andiyan naman si BHW, maka-house to house yan, mahuhuli ka, magbalik ka sa Rural Health Center, iinom ka ng gamot. Iinom na naman siya. After that, hihinto na naman. Kasi ang maganda na pakiramdam eh. O kuminsan, kasalanan din ng gobyerno, walang gamot. Nauubusan ng supply sa RHU. Which during the time, meron pong panahon na tagtuyot ang gamot sa TB. Dahil mahal ho yan. Binibili po natin sa abroad. During my time, binibili po sa abroad yan. And isang factor din po yan, yung non-compliance po ng logistics. Ibig sabihin, walang gamot sa RHU. Kaya po ang point ko lang, a little bit of history kasi. Kasi kung babalikan natin to, we have decentralized the treatment for resistant TB, di ba? Binababa na po yan. Ang dapat siguro po dyan, we have to look into po the readiness po ng facility. The personnel, the laboratory, the logistic part. Basically, the medicines. Nandyan po dapat yan. Kasi ito pong ginagamot natin, these are basically the ones na it will take time. Kung mag-cure pa sila, mag-convert pa po sila sa sputum negative. Pero pag oras po na sige-sige na yan, mahirap po na ma-convert yan. If you are just trying to redesign the regimen. Kaya inaano namin po is even though po compliance pa rin ang importante dyan, we have to look into po the readiness po ng facility. Kasi naka-decentralized na po siya, hindi na po siya nasa hospital o isang laboratory. Kaya po ang point dito is, pinakausapan po namin, especially at the peripheral level, hindi po mga kairibatan na BHW. Importante pa rin po yung follow-up sa INDA kung anong buwan siya magpapa-sputum exam. Ginagawa pa ba ngayon yung pagbabantay sa pag-inom, Janesh? Yung direct observe? Ito po, kung kayo noon, kung noong unang panahon, medyo hindi natin nababantayan yan, ang pag-iinom ng gamot. Ngayon po, mga resistant na yan, dapat po man-to-man. Kumbaga sa basketball ho yan, hindi na zona. Di ba? Man-to-man po yung gababantayan. Oras kasi ho, na magpalyar pa kayo dyan, anong gagawin natin? Endpoint na po yan eh. That's the endpoint. We have a bunch of resistant cases. It's going beyond 5%. Mahalangkaw na po yan. Anong gigibuhin natin? Yan po ang challenge sa to. Na how do we control now the existence or the spread of this kind of TB? Itong resistant pong ito. Yan, that probably would be a new challenge sa tuyang health system dito sa Bicol. We cannot, hindi natin pwedeng pabayaan na they grow and grow and grow. Mahirap po yun. The medications are expensive. Even though po meron ng mga bagong gamot na lumalabas, but we have to look into po the side effects of the medications. Kaya ngayon po, ang challenge ko sa atin lahat dito, even at the regional office, how do we create a system that is sustainable
para po itong ating mga idols na ito, idols o idiots, idols, we have to prevent it spreading. Kaya puhan po yan, we have to stop mag-spread sinda. Kung si COVID po, nalampasan natin, ito si TB, mahigit isang 100 years na po sa tuya, and we still fighting TB. Kumbaga po sa warfare, guerrilla warfare po ito. Hindi harap-harapan. Mapabayaan mo po siya, lalago yan. Para din leprosy yan. Nagtatago lang po yan sa ilalim. Pag napapabayaan, umuusbong. So ito po ang iliulit ko, challenge po sa Tuy Agabos. Na as far as possible, yung sistema po ready for this kind of decentralization of the treatment of DOTS. We hope and see po, based doon sa mga indicators po na Senate, kung are we doing fine in controlling the spread. Wala pa ata po tayo sa reduction, di ba? We're still at the point of controlling the spread of the resistant cases. And with that po, siguro, bako maninipong sermon sa Indor, dahil po ako nadadagit, it is just a reminder po na si TB aniong pamanggiraray, si COVID wara na, pawara na si COVID, si TB na naman, aniong na naman, nagluluwas na naman. Okay, so siguro at the end of the day po, magtarabangan lang po kita. Tarabangan, interagency, mga cost-oriented groups, mga organizations po natin, mga funding agencies, termi mambaga palagi naman. Hindi po ginagatis, we have to have one region, one agency, one people approach po. Mabalos po sa inyo, boss. Maraming salamat po, Director Vera. So let's work together towards success of this program, no? Kasi napaka-pure naman ng intention natin regarding the TB program. So muli, palakpakan po natin si Director Vera. Thank you so much. And this time, let us be entertained by a TikTok production to be brought to us by the Castilla TikTokers Squad. A round of applause. Hold up. Gonna break out, gonna break out. Now you know my name. Bad man always need bad gal. Rock it up. Thank you so much, Castilla TikTokers Squad. O diba? Napagiling tayo. Kailangan lang talaga natin i-practice din ang baga, no? Para makapag-TikTok din tayo. But before we proceed to the next number of our program, let me just acknowledge also the following
kindly stand so that everybody could give you a big round of applause. Miss Christine Asonio, TB Technical Officer of the USAID FHI 360. Mr. Kyle Antonio from USAID FHI 360. Miss Rowena Brizuela. Hello, ma'am. Program Officer of North Bicol. Miss Crisanta Mijamos, Program Officer of the South Bicol. Hello. Miss Gray Gloria Brascia, NTP NARS Coordinator from PHO Albay. Ayun po si ma'am. Welcome po. Miss Claire Flestado, NTP Coordinator from PHO Sorsogon, there at the back. And of course, Mr. Carlo Ryan Estopase, STC NARS. Hello po, sir. So welcome po at maraming salamat for gracing this event with your presence. Now, isa sa magandang indicator no, na successful ang isang program yung maganda at matatag na support system. So this time, ladies and gentlemen, let us listen to the messages of support. Starting with, to represent the Provincial Governor of Sorsogon, Honorable Edwin Boboy Bihamor, we have the Sorsogon Provincial Health Office Field Health Services Division Chief, Dr. Maria Priscilla Fajardo. A big round of applause. Thank you, Sir Kevin. Maray na hapon sa gabos. Sa aton maginoong, sabi ni RD yan, maginoong. Sabi ko, dagdagan ko RD, maginoong, mabuti at magwapong mayor ng Castilla, Mayor Dong, sa mga partners natin in TB Care, both from the government and non-government organization, no? Kay Dr. Rempilio, the head of LSSD, Dr. Rose, Dr. my mentor in TB Care, no? Dr. Janice, pirang taon na kita nag-upo na nagpuruti ng buhok ta sa TB Care, no? So the media, the barangay officials, my co-workers in public health, and sa atong mga barangay health workers, sa akong kaurupod sa PHO, marhay na hapon sa gabos. The governor has an appointment this afternoon. And I was tasked to read the message on his behalf. So, eto po yung mensahe ng ating gobernador. By the end of 2023, all provinces and cities should have 100% of primary care facilities implementing IDOTS Phase 2. This has been our general goal to materialize what we envision to the TB program in Bicol region, including the province of Sorsogon. Specifically, we have been aiming to develop capacity of the primary care facilities to implement the gamut of PMDT services and provide quality care to patients with DRTB. Further, we have been targeting to strengthen the health system support to primary care facilities. As the governor of the province of Sorsogon, my heart is grateful for such objectives, for they are aligned to our endeavors as far as the Kalusugan Program, one of the 7K initiatives of the province. We genuinely believe that in the province of Sorsogon, health is wealth. We too aim to improve the quality and delivery of health services
thus strengthen the province-wide and citywide health systems. The partnership that has been established by the Provincial Health Office and the Department of Health Center for Health Development is essential to these initiatives towards the second phase of the integrated delivery of tuberculosis services, or IDOTS. Thus, it is an honor and privilege to have this meaningful ceremony. On behalf of the provincial government of Sorsogon, I am optimistic that the ceremony to hand over the IDOTS facility diorama will encourage to take the pledge of committing ourselves to achieve our mission. We are expected to pledge for the success of this endeavor. We are expected to give what our clients deserve. We are expected to provide them with quality, patient-centered, effective, and accessible services. And as the governor, I am expressing my support for this initiative. The province of Sorsogon is committing to support what this ceremony aims to. Therefore, it is our greatest hope that with the commitment, we are entail at least the provision of anti-TB drugs and other logistics as far as health services is concerned. With our partnership, it is our greatest hope to entail significant activities that support the achievement of our goals. With our initiatives and support, we can move and work towards decentralization of PMDT care service delivery. Let us work together to this matter. Together, let us improve the access to a sustainable programmatic management of multi-drug resistant tuberculosis services. We can do this. We are capable of working together, meeting our intentions to serve and cater what our clients deserve. It is our greatest hope that if we prioritize this, we can ultimately achieve our aim to make our province of Sorsogon as one of the province and cities of the 100% primary care facilities implementing IDOTS Phase 2 by the end of 2023. In Sorsogon, una ang salud, una ang Sorsoganon. Salamat po sa gabos. Diyos ang mabalos. Thank you very much, Dr. Fajardo. Please stay here on stage because we are going to give you a token and certificate of appreciation in representing the province, the provincial government of Sorsogon. And may we have Dr. Vera to present the token and certificate of appreciation with Dr. Rosa Maria Rimpilio, Chief of LHSD DOH Bicol, and Dr. Janish E. Alcala Arellano, Regional NTP Medical Coordinator. May we have the certificate, please, and the token? So we have now the token of appreciation. Thank you so much. Thank you so much. A big round of applause, ladies and gentlemen. Another message of support will be given to us by the Mayor of Castilla, Sorsogon.
Ladies and gentlemen, let us give a big round of applause to Honorable Isagani B. Mendoza. Dr. Ernie Vera, the Regional Director of DOH. Lahat ng mga nandito ngayon, hindi ko naiisa-isain, ang haba pala, ang dami pala. Lahat ng mga taga-DOH, galing ng Regional Office, yung mga galing ng PHO, yung mga galing ng iba't ibang probinsya sa lalawigan, sa buong lalawigan sa buong Region 5, yung mga BHW na nandito, yung mga media, lahat-lahat na nandito, magandang hapon sa inyong lahat. Una-una, ako po nagpapasalamat sa Department of Health dahil dito nyo ginawa ang inyong launching ng IDOTS o Integrated Delivery of TB Services. In our part po, dito sa bayan ng Castilla, yung support po ng LGU, medyo kahit paunti-unti, nakakasuporta po din kami sa programa ng Department of Health. Actually, ang dami-dami ng naitutulong sa amin ng DOH. Hindi lang itong programa na to. Pero on the part of the local government unit ng bayan namin, ina-assure po namin na yung suporta dito sa programa na IDOTS. Lalo pa marami din kayo mga partners na tumutulong sa amin. Tulad na nakita ko dito, yung isa pala dito nagbibigay ng mga gamot na naibibigay din namin sa aming mga client. And sa bayan po namin, pag wala ng gamot na galing sa DOH, kami na yung bumibili. So yung support namin. And yung aming RHU, yung ating monthly check-up ng mga patient, yung ginagawa natin, pinapasundo pa namin ng sa barangay, pinapasundo pa namin ng sasakyan para dalhin dun sa RHU para ma-check up. Kasi alam ninyo, pag sinabing may TB, kinakahiya ng tao yan eh. Tsaka minsan binubuli pag may TB, ninalayuan ka ng tao. So, ang ginagawa namin, mas maganda na yun at sinusundo, dinadala doon, may counseling, and after that, check up. Then, yung ating RHU ay nagkakandak ng household contact tracing para ma-identify yung mga kaso sa mga barangay. At nagkakandak din po ng mga information dissemination. And yung ating fund ng LGU, nagbibigay din po kami ng support, at least additional financial assistance, doon sa ilang identified natin na patient. And ngayon po, we're planning to purchase isa pong mobile clinic para at least makatulong din sa programang ito na may mga laboratory na sa loob. Then kasama pa rin yung pre-laboratory natin, di ba, Doc? So yan po. And ngayon, mayroon tayong, hindi ko nga alam kung bakit ganun ang term eh. Dito pala sa drug resistance TB, mayroon tayong 2 naka-enroll. At dito naman sa sa drug susceptible TB, mayroon din tayong more than 20 na naka-enroll. Enrollment pala dito, Ngayon ko lang nalaman, nag-i-enroll pala. Anyway, may isang magpapatotoo ditong taga Castilla. Si Tatay, ano na sa pangalan niya? Si Tatay Roher. 2 beses siya napunta ng ospital. Pero dahil sa kagustuhan niya na maayos yung health niya, manumbalik yung dati niyang sigla, uminom siya ng gamot. Alam niyo kung ilan yung iniinom niya? 18 lahat ang isang araw. Ngayon, 4 days or 4 months of medication, nakita mo malakas na. Kaya siguro magiging inspiration natin siya para maka-inspire sa ibang mga tao na may mga sakit na TB na ayaw magpagamot. Hindi niya alam na yung environment, ninalayuan siya ng kapwa niya tao because of this disease. Sabi nga ni Director, yung COVID patapos na pero yung TB nandito pa rin hanggang ngayon. At kung nakakahawa ang COVID, mas nakakahawa din ang TB. Hindi ko nga alam bakit
nilagay sa linagay sa kahan ng sigarilyo. Na pag nagninigarilyo ka, ito yung mangyayari sa iyo, but still tinitira pa rin, di ba? Pero believe din ako kay Tatay Ruer, na talagang linabanan niya itong sakit na ito, na after 4 months of medication, kita mo, malakas na siya. So, anyway, ang sa amin lang naman, na mga local chief executive, is a message of support. And I will assure you that the local government of this municipality will always support this particular project. And gusto ko na rin kunin yung opportunity to thank the Department of Health. Sa inyo po, Director, ang dami ng tulong ninyo sa aming bayan, lalo nung nagkaroon ng COVID. Marami. Yung mga pinapadala ninyong mga gamot dito sa amin, yung mga vaccine, anti-rabies at iba pa. Maraming salamat sa lahat ng mga binibigay niyong tulong. Lalo pa dyan ang pinakailangan ng aming tao ngayon, yung ating health services. At may nalaman ako na magbibigay yung DOH ng ambulance sa amin. So kahit wala pa, advance thank you po kay Director at sa lahat ng mga kapamilya natin sa Department of Health. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Thank you so much, Mayor Isagani Mendoza. Please stay here on stage as well because we are going to recognize your effort po. Dito po tayo sa stage, Mayor. And of course, we are going to invite also Dr. Melquiades B. Boque Jr., the Municipal Health Officer, to receive this certificate of recognition or appreciation and a token in grateful recognition of their unwavering support during the TB Care in Full Circle ceremonial launching of the Integrated Delivery of Tuberculosis Services or IDOTS Phase 2 held on March 21, 2023 at LGU Gymnasium Castilla, Sorsogon, signed by the Director Ernie V. Vera. We would like also to invite Dr. Vera, Dr. Rosa Maria Rempilio, and Dr. Janish Alcala Arellano once again on stage to present these certificates of appreciation and tokens. Muli, palakpakan po natin ang LGU Castilla sa pamumuno ni Honorable Isagani B. Mendoza and of course, the leadership of their Municipal Health Officer, Dr. Melquiades D. Boque Jr. Maraming salamat sa effort na malabanan at makontrol ang TB. And thank you so much, doctors. This time, ladies and gentlemen, let us listen to another message of support to be given to us by Dr. Mary Rosary Santiago, TB Technical Advisor of USAID FHI 360. Hello po. Good afternoon. Parang hindi na ako makikita. If I stand here, parang ulo ko na lang. So I would rather stay na lang here, no? Okay lang po ba? Okay po. So, good afternoon po sa lahat. I am really delighted po to extend my warmest congratulations to Bicol Region, no? And to the province of Sorsogon, to the municipality of Castilla po on the ceremonial launching of the Integrated Delivery of TB Services, or we call it as IDOTS, no? So this momentous occasion or event, no, represents a significant yung collaborative effort natin in the fight against TB, no, and in our way to improve the health outcomes of people with TB, no, including people with drug-resistant TB. No? So I commend all of you who have contributed to the design, no, development, planning, and implementation of IDOTS, no? From the central office, no, starting with the Disease Prevention and Control Bureau, Ma'am Dali, no? Thank you very much.
sa constant ally, as always, no, the Global Fund Access TV Project, no, under PBSP. Of course, sa Center for Health Development, no, RD Ernie, Dr. Janish and the team. Sa mga provincial health offices po, I heard merong taga Albay, no? Kahit nasa Sorsogon tayo, but we have representatives from Albay. So, thank you sa lahat ng PHOs na nag-contribute po dito. Sa provincial DOH offices, no? Sa local government units po through the municipal and city health offices. And I would like to commend all health workers po, doctors, nurses, midwives, medtechs, no? Other allied health professionals, including po ang ating mga barangay health workers who have accepted, no? Nag-embrace ng challenge. I know it's difficult initially to accept po yung drug-resistant TB services sa mga RHUs, but you have embraced the challenge po, no? To provide quality, accessible, and sustainable services for people with drug-resistant TB. In this occasion, we are not just launching IDOTs. No? We are also launching another innovation, which is the Electronic TB Medical Advisory Committee or ETB-MAC. So yung ETB-MAC po, it's a web and mobile applications, no, that will change, no, how we provide TB services. So it will provide, no, timely support to our health workers. No? So if you have difficult or challenging cases of TB, you can refer that case to the Electronic TB-MAC. Now, in that way, you are guaranteeing that you are providing the best care and treatment, no, for your patients with drug-resistant TB. As we celebrate po itong mga innovations, yung IDOTs and ETB-MAC, let us just take a look at the significance, no, of what we do. Sa ngayon po, sabi nga po, mataas pa yung burden ng TB sa Philippines. Almost 800,000 Filipinos, no, fell ill with TB annually, and around 8 Filipinos are dying of TB every hour. No? How many more Filipinos, how many more Bicolanos will have to suffer or die from tuberculosis? No? So, dapat lahat tayo will have to do our best, our effort to contribute in the eradication of TB in the Philippines, in Bicol region, and of course, dito po sa province ng Sorsogon. So, the USAID's TB Innovations Project, no, under FHI 360, it's the Family Health International 360 po. We are an international non-government organization. We remain committed po to support the IDOTs and the ETB-MAC implementation throughout the lifespan of the project. No? So rest assured that we will always support the Department of Health, no, in the fight against tuberculosis. So I wish all of us a very successful launch, and may God bless us all and make us instruments, no, na mag-provide ng services, quality services po ha, patient-centered services to people with TB, especially people with drug-resistant TB po. Maayong hapon, magandang hapon po muli sa inyong lahat po. Maraming salamat po, Dr. Mary Rosary Santiago. And same with the previous speakers, please stay here on stage, because we are going to give you this certificate of appreciation and a token for your effort to grace this event. And of course, we would like to invite the colleagues of Dr. Mary Rosary Santiago to receive such a recognition. And this time, we are also
again inviting to present this token and certificate of appreciation to Dr. Mary Rosary Santiago, TB Technical Advisor of USAID FHI 360, Director Vera, Dr. Rimpilio, and Dr. Alcala Arellano. Started to cry, but then remembered I get mama some flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. Thank you so much. Maraming salamat po. Palakpakan naman po natin muli Dr. Mary Rosary Santiago and colleagues from USAID FHI 360. And thank you, doctors. Di ba makakapag-exercise po kayo pabalik-balik kayo sa stage? Okay. Sana hindi pa kayo hingalin dahil meron pa po another message of support to be given to us by Mr. Ronald Matitu, Strategy and Area Manager of the Philippine Business for Social Progress Access TB Project. Ako kita ko, Doki. Ayan, magandang hapon po sa lahat. Ronald po ulit from PBSP. No, magandang hapon po, RD Vera, Dr. Janish, Mayor Omar po, and the rest po ng ating mga coordinators from the provinces at sa ating mga municipalities, as well as lalo yung mga pinaka-special, yung ating mga barangay health workers. Magandang hapon po sa inyo. Siguro mga 5 years na ako hindi nakapunta ng Bicol, and yet ang ganda-ganda pa rin talaga ng Bicol. Nakaikot na ako kanina dyan Nakadaan na kami ng Mayon and hindi niya ako binigo. Nakita ko pa rin siya ulit ngayon. So virgin pa rin. Charot. Ayun. So yan po. Message of support. Well, ang daming, natutuwa ako kahit na parang ngayon ako naka-join lang for this phase 2 ng ating IDOTS phase 2 na rollout, yung ating province at ating mayor talagang full support sa ating rollout ng ating IDOTS Phase 2. Gusto ko lang susugan siguro yung sinabi ni Mayor ni RD kanina, na iniisip ko nga na talagang bakit si COVID wala na, sa TB nandiyan pa rin. So yung binanggit ni RD kanina na dalawang problema, yung pag umukay na yung pakiramdam ng pasyente, mawawala na. Tapos yung isa, pag nakaramdam nga ng mga ADRs, umihinto, nag-give up. No, pero tayo, hindi tayo pwede give up. No, PBSP po, with its 4 pillars po, ang ating mga projects for health, education, livelihood, saka, lagot ako nakalimutan ko isa, basta 4 po yan. Ayan. So, po tayo? Tayo pa rin ang principal recipient ng Global Fund TB Project for the next 3 years. So yan po ay 2024 hanggang 2026. So may 3 taon na naman tayong pagsasama. Si Madam Medtech natin, ilang taon na nga tayong magka-partner, no? Ako 12 years na sa PBSP, and yet hindi pa rin yata talaga, tama si RD, hindi pa rin yata talaga natin siya masusugpo. Pero again, hindi tayo pwede sumuko. Tuloy-tuloy po yung ating suporta sa DOH, sa ating mga regional partners po, yung mula sa ating mga case-finding activities, no? Lalong-lalo na dito sa ating IDOTS Phase 2. Para sa next round po ng Global Fund TB Grant, yung ating $140 million po, ay 30 to 40% po dyan ay allocated para sa MDR, sa PMDT implementation, which is basically the IDOTS Phase 2. So tuloy-tuloy po yung suporta natin na pag-deploy pa rin ng mga tao. So may trabaho pa rin si Sir sa next 3 years, ang ating mga STC nurses, ang ating mga project officers na naka-deploy din po dito. Tuloy-tuloy pa rin po yan sa next 3 years. As well as po yung suporta natin sa IDOTS Phase 2 na laboratory, yung parang mga free laboratory test para sa ating mga patient, as well as yung support natin sa mga striders
para sa ating GeneXpert testing, hindi lang sa GeneXpert testing, as well as yung sa collection ng para sa viral load, pati rin sa distribution ng HIV, ng ating mga ARVs, sa ating mga PLHIVs. So yun po, tama si RD, hindi pa siya talaga mareresolve anytime soon, pero dahil kami sa PBSP at ating mga partners din, na naniniwala, hindi man bukas ito, pero balang araw, ma-attain din natin ang Sorsogon, TB-free Sorsogon, ang TB-free Bicolandia, ang TB-free Philippines. Ayun po, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much, Mr. Ronald Matito. And you can't go back to your seat. Dito ulit po sa stage. Thank you so much. And of course, in recognition of the effort of Mr. Ronald Matito, as a strategy and area manager of PBSP Access TB Project, we would like also to give this certificate of appreciation and tokens to the group. Ayan na. Ready na sila, Doc. Doc Vera, Doc Rose, and then Dr. Janish. Umakyat na sila. Thank you so much po. Thank you so much. Palakpakan po natin sila. Thank you for gracing this event with your presence and for sharing with us your messages of support to the TB program in the Bicol region. And lastly, ladies and gentlemen, let us listen to the final message of support to be given to us by the representative of the DOH DPCB, Ms. Dolly Rose Santos. Hello po, magandang hapon sa inyong lahat. Maraming salamat po sa bawat isang nagpunta dito para sa ating IDOTS Phase 2 ceremonial launch. This is my first time to go here in Bicol po. So excited ako ma-explore ang Bicol. And I'm also the representative of Disease Prevention and Control Bureau of the Department of Health Central Office. And to deliver the message of support, Universal Healthcare Law was enacted in the Philippines to enable reforms that will provide all our fellow Filipinos access to a comprehensive set of quality and cost-efficient, comprehensive, promotive, preventive, curative, rehabilitative, and palliative health services without causing them financial hardships. We believe that implementing the integrated delivery of tuberculosis services, or IDOTS Phase 2, will ensure the delivery of TB services through primary care and ensure access to TB care and prevention of not only drug-susceptible TB cases, but also drug-resistant TB. It will also eliminate catastrophic costs associated with accessing TB services. Although we recognize the importance of transitioning to a primary care model, the DOH shall continue to fulfill our mandate and strengthen our efforts to achieve our goal of eliminating tuberculosis. We also enjoin and encourage all local government units to join us in this integration of our TB services, or our IDOTS Phase 2. We also enjoin and encourage everyone to begin efforts to organize the fragmented local health systems within the province or highly urbanized or independent component city into a province or citywide health system, as well as to begin the formation of our strengthened existing healthcare provider networks for an integrated and efficient service delivery. So with this, we hope that everyone will make an urgent and collective action to start saving lives. Kaya,
Tara, tayo ay magbayanihan. TB ay tuldukan. And yes, we can end TB. Thank you, everyone. Thank you so much, Ma'am Dali. Magbabayanihan tayo upang ang TB ay matuldukan. Pero please be on stage to receive your certificate of appreciation and a token from us for sharing with us your support and for encouraging us more to be more vigilant and be more aware of the TB. And to present again this certificate, we have Rector Vera, Dr. Orentilio, and Dr. Alcala Arellano. Muli, palakpakan po natin, Miss Dolly Rose Santos, representative of the DOH DPCB. Maraming salamat po. And this time, ladies and gentlemen, let us watch this audiovisual presentation regarding the launching of the Electronic Tuberculosis Medical Advisory Committee. Start na ba? Ay, sorry. Magandang buhay! Ako si Ate Maki, isang healthcare worker. At tulad mo, hangad ko rin magkaroon ng maayos at mabilis na serbisyong medikal para sa mga kapwa ko Pilipino. Ngayong araw, ipapakilala ko sa inyo ang ATB Mac. Ito ay isang web at mobile application na magbibigay gabay at suporta sa mga healthcare workers sa pamamahala ng pasyente sa buong panahon ng gamutan. Gamit ang web or mobile application na ito, nakasiguro ka na protektado ang personal na impormasyon ng mga pasyente at mabilis mo nang una, maisasangguni o maikonsulta ang mga kaso ng TB na komplikado o mahirap gamutin. Pangalawa, matatanggap ang komprehensibong klinikal at programmatic na rekomendasyon na batay sa ebidensya mula sa Regional RTB MAC o National NTB MAC. Pangatlo, matatakda ang isang online na pagpupulong ng komite. Pang-apat, makikita ang reports tungkol sa mga sari-saring kaso ng TB na tinalakay at naresolba ng RTB MAC o NTB MAC. Ang lahat ng ito ay pwede mong magawa kahit saan, kahit kailan. Sa inyong App Store o Play Store, i-download ang ATB MAC. Kung browser naman ang iyong gamit, pumunta lamang sa link na ito. Mag-login gamit ang inyong ID's username at password. Kinakailangan ng active ID's account para magamit ang ATB Mac. Pagkatapos, ay pindutin ang drop-down at piliin ang iyong role. Tandaan, magkakaiba ang responsibilidad depende sa role na naiatas sa iyo. Para sa kumpletong guide kung paano gamitin ang ATB Mac, puntahan lamang ang link na ayon sa iyong role. O diba, napabilis ng iyong trabaho, nakatulong ka pa sa laban ng buong bansa kontra TB. Sa panahon ngayon, mahalaga na nakakasabay tayo sa agos ng teknolohiya. Napakarami kayang benefits nito, no? Yung dating face-to-face meetings, pwede nang gawing online. Pati pag-shopping, kaya na rin gawin sa internet. At yung dating, online na rin. Oh, siya. Ang dami ko na yatang sinasabi. Magpapaalam muna ako dahil parating na yung mga pasyente ko. Muli, ako si Ate Maki na nagsasabing, tara na't magbayanihan in our own ways para TB ay matuldukan. Hanggang sa muli! Thank you so much. Kaya sarap isipin na we can innovate things towards success of our services, no? And this is just one of the many milestones na naipapakita natin na
kaya pala natin no, na solusyonan ang anumang problema, especially when it comes to TB services. Kaya naman, speaking of milestone, this time, let us listen and walk through the IDOT's milestone, no? Sa kung ano nga ba yung pinagdaanan with regards to their planning workshop, their health facility readiness assessment, their trainings, mentoring activity, and patient enrollment. Ladies and gentlemen, once again, Ma'am Mary Glor Haniline Binalia to walk us through the IDOT's milestone. Hello, good afternoon. Ayan, thank you so much, Sir Kevin. So, I'll just walk you through some of the highlights of why we are all here celebrating the ceremonial launching of IDOT's Phase 2. So, last quarter of the year, we started with a consultation meeting and planning workshop. With this activity, nagkaroon tayo ng planning kasama yung ating mga partners from the PMDT STCs, from the provincial health coordinators, as well as the provincial DOH offices para mag-come up tayo ng mga strategy kung paano natin or kung kaya na bang i-implement yung IDOT's Phase 2 sa mga RHU. So dito po nagkaroon tayo ng planning workshop. Dito makikita natin sa picture, yung participants were keen on formulating plans. And dito sa workshop na ito, tiningnan din nila kung ano yung posibleng magiging concerns pagdating sa mga facilities and kung paano yung magiging transition ng ating activity. So with this, ang sabi nga nila, great things are not done by impulse, but by a series of small things brought together. And with this, Team Bicol aims to slowly, yet steadily shift to the new phase of integrated delivery of TB services. Sabi nga nila, slowly but surely, hindi natin yan minabadade, pero uunti-untiin natin hanggang successfully ma-implement natin. And here we are now successfully implementing the IDOT's Phase 2. And we are all happy to say that Bicol region is one of the regions who implemented IDOT's Phase 2 po. So congratulations to one of us, especially to all the TB warriors of the Bicol region. Next po, we had the health facility readiness assessment. So, right after the consultation meeting, actually even before pa po nagkaroon tayo ng consultation meeting, the coordinators in the provinces were asked to have the health facility readiness assessment. So, nag-ikot sila sa mga areas under them, lahat ng mga IDOT's facilities, to check if all their facilities are ready to implement the Phase 2. So dito po yung provincial coordinators natin, kung makikita nyo po, ito ay sa Albay. So nandyan po ang bida natin si Ma'am Gay, kasama si Ma'am Hilda. I think this is also Ma'am Deeds, visiting the health facilities to check the readiness of the facility. Next po, after that, nag-check na tayo ng readiness. We had the training of mentors and supervisors. Of course, paano tayo mag-i-implement, dapat ika-capacitate din po natin yung ating mga staff. So, with this activity, ang kinapacitate po natin yung ating 8 STC PMDT clinics dito po sa Bicol region. So, we have 8 STCs in the Bicol region. Lahat po ng staff natin, STC nurses and STC physicians, lahat po sila ay nag-undergo ng mentors training. So, dito po makikita nyo, sila lahat ang ating TB mentors, IDOT's Phase 2 mentors. So, kung pwede po sanang tumayo ang ating mga STC staff na present ngayon from JBDAP, from BRHMC, yan. Yan, of course, yan si Sir Ryan, Ma'am Chu, and Ma'am Deeds, and of course, si Doc Meg. So, thank you so much po sa passion nyo pagdating sa pagme-mentor sa ating mga facilities. So, dito nagpo-post po sila ng handa na ba kayo, hashtag NTB. So, Team Bicol's brilliant and dedicated mentors are ready to share their knowledge and expertise to their respective catchment facilities.
Of course, their passion for the program is ready to embark on the new challenges that this transition will present. And dito po, hashtag we have Oragon members. Ayan. So walking through this first phase, pumunta naman po tayo sa second phase ng ating implementation. So tapos na tayo mag-mentor, ano na po yung mangyayari? Tapos na tayo ng training of mentors. So meron na tayong mentored staff. So dito po, we have the mentoring activity. So with this, ang ginawa po natin per province, merong gumawa ng clustering. So dito po sa Sorsogon, per interlocal health zone, ginawa nila yung kanilang mentoring activity. Meron din naman na nag-face-to-face via pinuntahan nila mismo yung kanilang mga RHUs para doon na mag-mentor sa kanilang mga facilities. So dito, sabi nga nila, coming together is a beginning. Keeping together is a progress, while working together is a success. So successful ang ating mga trained mentors sa pagbibigay ng kanilang mentoring activity. Dito sa mentoring activity, kasi yung mga RHOs natin, may idea naman sila kung ano yung ginagawa sa ating STCs. But with IDOTS Phase 2, nandun na mismo talaga sa kanila, ibinaba na lahat. Diba, nung ginagawa. So, ang gagawin po nila, imimimic nila yung ginagawa ng mga STC staff natin sa facilities. So, dito po, nangyari yung ating mentoring activity. Lastly, we have the enrollment and treatment initiation by IDOTS facility. And dahil nga dyan, kaya tayo nandito sa Castilla is because dito po sa Castilla, ang pinakaunang pasyente natin na enrolled under IDOTS Phase 2. So, ibig sabihin po, si Castilla RHU, pinakamatapang na, tama ba, Maricel? Yes! Pinakamatapang na sumugal ba? Na nag-accept ng challenge to enroll IDOTS Phase 2. Sabi nga natin, ang sabi ni Ma'am Maricel kanina, wala naman pong problema sa amin. Although mahirap, kasi supportive. Supportive ang kanilang team sa RHU, supportive din ang kanilang local government. So, napakaganda para ma-replicate ng ibang facilities po. So, nakakataba din ang puso. Diba po? So, iniinda na nila yung pagod at hirap pasalaman para sa kanilang pasyente. So, dito po for the enrollment, every activity done in the STC will be mimicked by the IDOTS facilities with the implementation of Phase 2. Available resources available in the facility will be maximized to ensure sustainable and integrated delivery of services. So, sa STCs kasi, nag-ECG tayo. So, lahat ng yan, gagawin din po ng ating mga RHUs or IDOTS facilities sa kanilang mga patients. Although, nandito pa rin naman yung ating mga STCs to guide them po in case meron silang mga concerns, ayan, sa pag-i-implement ng ating IDOTS Phase 2. So, with that, yan po yung ating mga pinagdaanan para magkaroon tayo ng successful implementation ng IDOTS Phase 2 here in Bicol Region. So, once again, thank you and congratulations to one and all, lahat ng mga NTP warriors dito po sa Bicol Region. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Ma'am Dali. At upang mas mapatibay pa ang testimonyang ito na success of the IDOTS, may we have the first IDOTS Phase 2 patient in Region 5. Mr. Rohel Villafe, upang mapakinggan ang kanyang kwento. Hi, sir. Ismail na hapon tabi sa Indo Gabos. Ako po palan si Rohel Villafe. Tataga tumalaytay Castilla Sorsogon. Saro pa akong nagkahilang kitibi. Kaya nagpasalamat po ako sa nagtarabang sa kuya na nagtrabaho sa gobyerno. Salamat lang po. Salamat po naman po, sir. Thank you so much. And this time, another testimony from the first IDOTS facility to enroll a patient under IDOTS Phase 2. The NTP NARS Coordinator, NARS Maricel Enovejas.
Hello, good afternoon po. Biglang kinabahan ako, daming fans. So good afternoon po sa lahat. Nurse Marisol po, NTP Coordinator ng RHU Castilla. So nung nalaman ko na ang Castilla ang pinili na venue para po dito sa first IDOTS launching, syempre nakakakaba kasi region-wide. But, pero thankful and honored po kasi syempre first time po ito na mangyari sa buong Bicol region and dito pa po ginanap. So brief history lang po kay tatay. Ito po kasi si Tatay Roher. Ay dati ko na po siyang pasyente. And para lang po sa 9 years na po ako in service. Parang si tatay yata ang buena manong 2016 under Regimen 1. Si tatay is very compliant naman po siya. Nung una pa lang na na-diagnose siya as BC, DSTB. Kasi ang outcome nito ni tatay sa akin is cured. Ibig sabihin, na-follow niya yung sputum follow-ups. Nag-convert into negative, yung 5th and 6th. So, very good naman si tatay. Pero sa ngayon, na-enroll po namin siya. Bali yung phase 2, IDOTS phase 2 training namin is nung November 16 to 18. Tapos, jackpot kasi November 24, mayroon na nga kami agad-agad na first enrolled na DRTB, si Tatay Roher. At first, sa ni tatay, medyo talagang nahirapan po si tatay. Kasi alam naman na po natin, yung drug-resistant TB is talagang madami pong gamot. Unlike sa drug-susceptible TB, quad-tab lang. Yung 4 lang po na combination ng gamot sa intensive phase and bawas na po siya sa continuation. 2 klase na lang. Pero pag sa drug-susceptible TB, drug-resistant TB, madami po talaga. Kaya yung first week ni tatay sa pag-inom, pang 4th day niya, na-hospitalized po siya. Talagang grabe po ang epekto ng gamot sa kanya. Nag-complain po si tatay ng difficulty of breathing, nahirapan po siyang huminga, kaya isinugod po siya sa hospital. Pero believe din po ako kay tatay kasi despite po na gano'n ang kanyang na-experience, fighter po siya. Talagang kinontinue. Though may mga missed doses po siya, siguro mga 2 weeks kasi talaga hindi po niya kinaya na i-continue muna siya kasi nasa hospital. Medyo nahirapan din siya sa paglunok. So hindi po namin pinilit. Siguro, nag-inform din ako kay Sir Ryan nun kung kasi dapat talaga dire-diretso. Kaya lang, kinonsider din po namin yung situation ng pasyente na hindi talaga kaya. Pero hindi po nangangahulugan na mag-i-stop na siya. So talagang tinutukan namin si Tatay Roher para po makontinue ang treatment. So yun, pagka-discharge sa hospital, balik sa bahay, pinakontinue po namin yung gamutan. And sad to say, nung na ulit siya nag-inom, na-hospital ulit si tatay. So 2 beses po siyang isinugod sa hospital. Since fighter si tatay, hindi din po talaga siya sumuko. Kahit 2 beses po siyang na-hospital. Kasi sabi ni tatay, kung gusto daw talagang gumaling, kailangan magtiyaga. Kailangan talagang makainom siya ng gamot. And tingnan nyo naman po, nung first month ng pag-inom po ni tatay is na hindi na po siya nakatayo. Parang bedridden si tatay noon. Kasi yung first month sana niya, dapat, di ba, monthly po yung follow-up niya, yung laboratory exams. Hindi po siya nadala doon kasi nahirapan niya, hindi po siya makatayo. But, eto, nung 2 buwan na, pero hindi po siya huminto. Parang yung missed doses lang niyo po is nasa, to be exact, 17 days. And sabi naman ni Sir Ryan, pwede naman na i-continue. Kasi hindi pa masyado sa drug, pag-manage. Kasi para sa akin, hindi naman siya new. Kasi dati dine-decentralize naman po yung mga MDR patients sa amin. Kaya lang, for continuation of treatment, hindi katulad ngayon na kailangan kami na po yung mag-enroll lahat-lahat. From screening, examinations, and all. So medyo bago pa po ito sa akin. Hindi katulad ng DSTB, kumbaga gamay ko na siya.
eto, kailangan pa namin ng assistance ni Sir Ryan. So sabi nga ni Sir, 1 call away lang daw siya pag kailangan namin. And nagpapasalam kasi laging nandyan si Sir Ryan para i-assist po kami. So yun, si tatay, sa pangalawang buwan niya, medyo nag-okay na. Kaya nung binisita namin siya ni Doc doon sa kanilang, nag-house visit sa pasyente, we are so happy na si tatay, ine-expect ko, akala ko nasa higaan lang, nakahiga. But ayun, si tatay habang papalapit siya sa amin, naglalakad. So talagang malakas na siya. Di ba? Parang kung sa maano na si tatay, senior citizen na, pero talagang nagpursige siya na malampasan yung niya, yun, na panghihina at iba. Kasi nga sa first, naman talaga, sabi nga ni Doc, talagang may experience yon. Sa DSTB nga, na-experience, lalo na po sa drug-resistant TB na mas marami po yung gamot. So sabi ko po, kung fighter si tatay, kailangan maging fighter din po kami ng mga healthcare workers. Hindi po kami pwedeng sumuko. Kung si tatay hindi sumuko, hindi din po namin siya susukuan. So, kasama po kami ni tatay. Biglang. Sorry. So yun. Basta po, nandito lang po kami para mag-support sa lahat po ng pasyente. Nagiging emotional lang kasi para sa akin, hindi lang po ito trabaho. Kailangan pag health worker ka, yung commitment, yung passion, yung dedication sa trabaho dapat nandun. Kasi kung hindi, kawawa yung mga pasyente kung wala tayong pag-care sa kanila. Kaya po kahit sabi nga po mahirap, kailangan nandito po kami para matulungan po ang mga pasyente namin na malagpasan po yun. Kaya tatay, kung fighter ka, fighter dun po kami, ipaglalaban po namin hanggang dulo na makatapos si tatay. Kung ano man po yun na mga sa tingin niya, kasi kung hindi talaga susuportahan yung pasyente, hindi talaga magtatapos sa gamutan. Kaya binibigay na lang namin yung lahat, yung support. Katulad po niyan, kasi si tatay talagang hirap din sa buhay. Lahat ng assistance, talagang ginagawan po namin ng paraan para matulungan siya na mag-continue lang po sa gamutan niya. And yun nga, na-mention ni Mayor, kasi kung sa kanila pa po i-charge yung, kasi malayo, from Tumalaytay malayo po yon. Yung renta ng tricycle, kung sila po ang magbabayad, 500 pesos. Minsan nga po sa pagkain na may problema na yung pasyente. Ano pa po ang kanilang ibabayad? Pang travel, papunta po para sa follow-up check-up ni tatay. So ang ginagawa po ng LGU, siyempre, suportado po kami ng aming mayor. Yun lang naman po ang kagandahan. Sabi nga po, nagiging magaan yung trabaho kung suportado po ng lahat. Hindi mo po mafe-feel na nag-iisa ka, na parang sayo lang yan na program na yan. So very thankful po kami sa aming local chief executive kay Mayor Bong kasi mabilis po siyang lapitan. And siyempre po sa Sangguniang Bayan, mabilis din po silang lapitan. Kung ano po yung mga hinihingi namin na suporta para po sa aming mga kliyente, mabilis po silang mag-aksyon. Si tatay, wag po kayong mag-alala kasi hanggang matapos yung gamutan, nandyan po kami. Monthly check-up ni tatay, hatid sundo po namin siya para lang po ma-follow yung schedule ng laboratory ni tatay. And sa ngayon po yung status ni tatay sa is negative naman na po siya, yung latest. So, very thankful kami. Ibig sabihin, very compliant si tatay. Talagang gusto niya po talagang gumaling. Di ba po? So, tatay, magkasama tayo. Nandito po kaming mga health workers para po suportahan kayo. So, yun lang po. Thank you. Maraming salamat po, Nurse Maricel, for that inspirational sharing of the milestone.
maraming salamat sa taus-pusong pagbabahagi ng inyong serbisyo para sa ating pasyente. Kaya naman po, sana po tayo bilang healthcare workers, bilang partners and stakeholders, mas ma-encourage pa na ibigay natin yung puso sa serbisyong ibinibigay natin sa ating mga kliyente at sa bawat isa. May I just request everyone to stand? May you please stand? As the healthcare workers, stakeholders, partners of this program, everybody who is involved in this activity, kindly raise your right hand. Please raise your right hand and then give your left shoulder a soft tap. Please tap your shoulder and then say, good job. Good job. And then please raise again your right hand and tap the shoulder of the person nearest you and say, good job. Good job. Good job po. Good job. Good job sa ating lahat. Congratulations. Palakpakan naman po natin ang ating sarili. Thank you so much for your effort. And now you may now take your seats. Diba? Ang sarap sa puso na tayo ay nakakatanggap ng good job from ourselves and from one another. Kaya naman, this time, sige, break muna tayo. Mag-entertain muna tayo mula sa mali pa yung tawag ko sa kanila, hindi pala sila Castilla TikTokers Squad. But they are called Arte Castilla. Arte Castilla, once again. cabeza y empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper toda la pinta. Mira el ritmo como los tiene, hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene, hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. I go by the name of CL of 21. It's been a long time coming, but we share now.
Thank you very much, Arte Sorsogon. Ay, Arte Castilla. Oh, inang-kinang Arte Castilla. O, di ba? Ibang-iba na sila mag-stretch ng dance number sa panahon natin. Makarena pa lang tayo ngayon. Iba na. Okay. Thank you so much. Good job din sa inyo, Arte Castilla. And this time, ladies and gentlemen, I am inviting our Regional Director of Bicol CHD, Dr. Ernie Vera, Dr. Mary Rosary Santiago, Mr. Ronald Matito, and Miss Dolly Rose Santos to be on stage for the ceremonial recognition of the following. Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh eh oh. Just move those left feet, go ahead get crazy. Anyone can do it, sing oh eh oh. Show the world you got that fire. We would like to present this plaque of recognition to the following. But I feel better when I'm dancing. Starting with the first IDOT's Phase 2 patient in Region 5. Sa effort niya at sa willingness niya na maggamot siya, ladies and gentlemen, palapakan naman po natin, Mr. Roger Villafe. Congratulations, Tatay Roger. And of course, we would like to recognize the Castilla Municipal Health Office as the first facility to implement IDOT's Phase 2 in the Bicol region. We have the MHO, Dr. Melquiades D. Boque Jr. We have Nurse Maricel Enovejas. We still have the presence of Mayor Isagani Mendoza. Congratulations. And we would like also to award this plaque of appreciation to Sorsogon Provincial Health Office for the utmost dedication and commitment to the implementation of IDOT's Phase 2 towards achieving a TB-free Philippines. We would like to call in Dr. Maricel Fajardo, Ma'am Claire Flestado, and IDOT's and NTP coordinators in the province of Sorsogon. We have Ma'am Rebecca D. Oy, Ma'am Mary Ann Doringo, Ma'am Ruth Villanueva, Ma'am Maria Nanette Anuevo, Ma'am Gemma Abelio, and Ma'am Imelda Gomez. And Ma'am Rica Echo. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Oh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. Under the lights when everything goes.
Nowhere to hide when I'm getting too close. When we move, well, you already know. So just imagine, just imagine. I can see what you do. All right, another warm round of applause for Team Sorsogon. Siyempre kasama ang ating pinampalang guest of honor. Thank you so much. And of course, another plaque of appreciation is hereby presented to Masbate Provincial Health Office. And to receive the plaque, may we have Mr. Carlo Ryan Estupase, STC NARS of SMMG. The same plaque of appreciation is awarded to Camarines Norte Provincial Health Office. And to receive the plaque, may we have Ma'am Marichu Nahe, the SCC NARS of BRHMC, formerly BRTT. Same plaque of appreciation is awarded to Camarines Sur Provincial Health Office. May we have Ma'am Judith Bufete to receive the plaque of appreciation. I can't stop this. I can't stop the feeling. I can see but you when you dance. So just dance. Another plaque of appreciation is awarded to Catanduanes Provincial Health Office, to be received by Ma'am Georgina Ann Leslie Gianan Pepito of ABMC. Another plaque of appreciation is hereby presented to Albay Provincial Health Office for the utmost dedication and commitment to the implementation of IDOT's Phase 2 towards achieving a TB-free Philippines. To receive, we have Ma'am Gay Gloria Bansha and of course all the NTP coordinators of the province of Albay. Take me on a date, I deserve a date. And don't forget the flowers every anniversary. Cause if you treat me right, I'll be the perfect wife. Buying groceries, buying what you need. You got the 9 to 5, but baby so high. So don't be thinking I'll be home and making out with eyes. I never learned to love, but I can ride a bus. Sing along with me, sing along with me. You gotta know how to treat me like a lady. Even when I'm acting crazy, tell me everything's alright. Dear future husband, here's a few things you need to know if you wanna be my one and only. And lastly, we would like to present this plaque of appreciation to Bicol Center for Health Development for the utmost dedication and commitment to the implementation of IDOT's Phase 2 towards achieving a TB-free Philippines. We are also inviting Dr. Rosa Maria Rimpilio, Chief LHSD, DOH Bicol, and Dr. Janish E. Alcala Arellano, and Ma'am Ruby.
Ma'am Aida Ruby Jeremias. Even when I'm acting crazy, tell me everything's alright. And Miss Lillian Rose Contessa and Cisa are NTP coordinators for Region 5. Need to know if you wanna be my one and only all life, baby. Dear future husband, make time for me. Don't leave me lonely, and no, we'll never see your family more than mine. I'll be sleeping on the left side of the bed. Open doors for me and you might get some kisses. Don't have a dirty mind, just be a classy guy and buy me a ring. Buy me a ring. You got Congratulations and maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong dedikasyon at serbisyo upang masugpo at makontrol natin ang TB sa buong probinsya at buong Bicol Region. Maraming salamat po. It's a great job for everybody, and this time, since ignited na ang ating mga puso no, na ipagpatuloy ang programang ito upang mapangalagaan ang ating kalusugan, particularly against TB, this time, magkaroon tayo ng Pledge of Commitment. So binigyan po namin kayo ng pirasong papel upang doon isulat ang inyong commitment. Ano nga ba ang inyong magiging pangako upang magkaroon ng magandang bahagi sa programa kontra TB na pwede nating may pagpatuloy hanggang sa mga susunod na araw, linggo, buwan at taon. And of course, we are also inviting our first IDOTS Phase 2 patient in Region 5, Mr. Roger Villafe, to hold our diorama sapagkat doon po niya ikokolekta ang inyong mga binitawang pangako. And while you are writing your pledge of commitment, hindi kailangan ng napakahaba ha. Make sure na taos-puso ang serbisyong inyong ipagkakaloob para sa programang ito. Now, while you are writing that, ladies and gentlemen, let me present to you the documentation on the first 2 IDOTS patients in the Philippines. Dati wala pa akong hindi pa ako napasukan ng TB sa katawan. Ang trabaho ko, nagta-tricycle ako. Sa ngayon, wala akong trabaho. Nagulat sila na kung saan galing yung yung masakit ko. Sabi ko baka sa kulang ako sa resistensya sa trabaho. Yun, tinano nila ako, pina-check sa sa City Health, tapos inano ako sa barangay. Kaya minsan nag-drive ako ng mini dump truck, inahan ng asawa ko, tsaka tricycle. Baka doon ang bumalik yung kasi over fatigue ako. Tapos humina yung resistensya ko. At 2019, naka-TB ako. Bali, 6 months na medicine, na bulong. Tapos after sa pandemic, bumalik yung ko. Bali, 18 months na. Umiinom ako ng gamot araw-araw para gusto ko pa makasama ang pamilya ko. Sa pagkuha ng gamot sa health center, every 2 weeks. Every 2 weeks yung gamot ko. Pumupunta ako doon sa health center.
Saka nagpa-refill ako ng gamot. Sila Ma'am Janine at saka Ma'am Risa yung nag-asikaso. Siguro sa hindi pag-suporta ng pamilya ko at saka health center sa pag-inom ko ng gamot, siguro hindi ko matatapos. Kasi walang mag-remind. Sa titinda ko ng isda, hindi ko alam na magkakasakit ako ng pneumonia daw ang ng doktor. Sabi ko mahirap pag ganito nang hindi na ako makapagtrabaho, cut off lahat ng mga ginagawa ko sa buhay. Parang na-distress ako noon. Lalo akong pumayat sa bahay. Hindi ko malaman kung ano kung gagawin. Patuloy akong uinom ng gamot ko. Ang discipline ko sa loob ng gym ko, naisama ko na sa labas. Ang disiplina sa katawan ko, na kailangan talaga na inumin ko to. Punta ako sa health center, makita ko lang si Dinit, para nakakita ko ng anak ko ng babae, kaya yung anak ko babae, nasa bukid. Hindi ko na makasama. Parang ang mga anak ko ng karamdam ko silang turing sa nila. Nagpapasalamat ako dito sa kanila na hindi rin silang isawa sa akin sa pagtulong na gamutin ako. Dahil nasabi ko doon sa buhay ko na pagdating ng araw, isa na lang tayong kwento. Ever since I can remember, since I started here from 2011, pulmonary tuberculosis or TB had been one of the leading causes or top 10 mortality and morbidity here in our city. But because of the intensified case finding and contact tracing done by our team in TB, I am glad to say that since 2021, it is no longer one of our top 10 mortality. Ang difference po kasi nung nag-transfer na sa IDOTS yung patients from PMDT, yung mga patients pwede nang i-decentralize sa barangay. So, pwede po siyang i-assign. Like, for example, sa midwife, pwede pong sabihan po yung midwife na pwede pong ma-follow up ng BHW yung patient at para hindi na po masyadong magastusan sa transportation po. IDOTS, since integrated na siya, na-fill in natin or nabibigyan natin ng support yung patient. I'm really among the best nurses I've worked with in terms of commitment, initiative, direction, passion, and then heart talaga to serve patients beyond their scope, even beyond their time. Yung daily struggles nila in taking the medications, syempre maraming tablets or pills na iniinom in one day. So, alam niyo po yung struggle nila. Actually, I have a patient po kasi na about to graduate. That was my first death case. Yung emotional attachment is there also. Ako naman, na nababalitaan lang, pero may mga cases talaga kami na parang yung disseminated, na yung pumunta dito na walang-wala, and yung exhausted all private help na yung top people, pinahanapan na yung paraan yung mga labs nila, pati yung mga gamot nila, hinahanapan na. And then, narinig mo na lang na doon, wala na yung patient, tapos umiiyak pa yung, siyempre, di ba, nakakasama ng loob. Very compliant po yung first 2 patient natin na handled ko na kasi yung isang interview is dun eh. But all in all, yung 5 IDOTS patient natin for DRTB is very compliant. Sa mga hindi pa nagkaroon ng TB sa katawan, dapat alagaan nyo ang sarili nyo. Huwag kayong masyadong sa trabaho.
Tsaka kuhanan mo yung katawan mo, alagaan. Inom ka ng mga vitamins. Kailangan kung anong sabihin ng doktor, gagawin nila. Kung gusto nila talagang gumaling. Lahat naman tayong tao, hindi naman perfecto. May kamalian din. Gagaling ako. Ito ang pangako ko sa buhay. Gagaling ako, gagaling. Ito ang pangako ko. Hindi kami bibitaw sa laban. Ito ang pangako namin. Tatlong dekada na rin pala akong nasa serbisyo. Nakatayo, nakaupo, paikot-ikot sa komunidad ko. Para masigurong ligtas at malusog ang bawat pamilya rito. Sa anumang pagsubok, kailangang buo ang loob ko. Sa propesyong ito, naranasan ko ang pinakamasaya at pinakamalungkot na yugto ng buhay ko. Masaya tuwing may buhay akong naisasalba. Malungkot tuwing may isang kaibigan o kapamilya ang namamaalam. Dahil sa mga sakit gaya ng TB, na kayang-kaya naman sanang matuldukan. Naalala ko noong bata ako, si tatay, kailangan pang bumiyahe sa bayan makapagpagamot lang para sa TB. Kakaunti pa lang kasi ang mga health center noong panahong yun. At kakaunti pa lang din ang kaalaman ng mga tao sa sakit na ito. Kaya pag may TB, akala nila yung isang paa mo nakabaon na sa hukay. Hanggang sa unti-unting bumuti ang sitwasyon makalipas ang ilang dekada. Bumuhos ang tulong at suporta mula sa lokal at pambansang pamahalaan. Libre na sa mga health center ang mga check-up at gamutan. At ang dating kilo-kilometrong sakripisyo ng mga taong may TB, ngayon ay abot kamay na. Pero isang araw, isang pagsubok muli ang dumating. Isa muling kalabang hindi nakikita ang tila nagpatigil sa mundo. Isang kalabang nakamamatay, ang COVID-19, na siya ring dahilan kung bakit naantala ang gamutan ng marami sa mga taong may TB. At ang sandaling pagkaantala sa gamutan, pangmatagalan naman ang dagok na dala sa kanilang kalusugan. Maaaring naging drug-resistant na kasi ang TB bakterya sa katawan nila dahil sa problema sa akses sa gamutan sa gitna ng laban sa pandemya. Ibig sabihin ay hindi na mabisa yung mga gamot na kasalukuyang iniinom nila. Mas matagal din ang gamutan, halos 9 hanggang 20 buwan para sa iba. At ang paghihirap mula sa sakit ay mas lalong hahaba kung hindi naagapan. Mabuti na lang ngayon ay hindi na kinakailangang bumiyahe ng malayo ang mga taong may DRTB. Noong inilunsad kasi ang Integrated Delivery of TB Services o IDOTS Phase 2 sa gitna ng pandemya, lahat ng serbisyo para sa DRTB ay libre nang natatanggap sa mga health center. Patunay na kayang-kayang makabawi ng mga Pilipino basta't nagtutulungan ang pamahalaan at mga mamamayan. Kay layo na rin pala ng ating narating, pero marami pa tayong dapat gawin. Nasa serbisyo man o wala, pangako ko, araw-araw ay sisikapin ko. Basta't may 3, 2 o 1 pa na kailangan ng tulong ko. Hanggat naririto pa ako, hanggat kaya ko, hindi ako hihinto. Ito ang pangako ko.
Maraming salamat po. Iyan ang kanilang mga pangako. Kayo, ano kaya ang ating pangako? This time, ladies and gentlemen, since you have written your pledge of commitment, isa-isa po tayong pupunta dito sa diorama at ibabahagi po natin yan. Tama po ba? Okay. So, sisimulan po natin mula sa representatives ng USAID. Okay, so let us start by sharing the promise, no, ang pangako mula sa representative ng USAID. Hi everyone. I'm Kyle John Antonio po from the USAID's TB Innovations Project. So yung pangako ko po bilang isang social and behavior change practitioner, palagi ko pong uunahin yung kapakanan ng mga pasyente natin. Kailangan yung communication natin, yung mga communication materials na i-release natin ay patient-centered. So ayun po yung pangako ko, and hanggang andito po ako sa TB Innovations Project, gagawin po namin yung best namin para matuldukan yung TB. Thank you. Thank you very much, Mr. Kyle. Next, may we have a representative from the PBSP. Ayun, good afternoon. Sorry po, nahulog ko na yung pangako ko. Pwede ko po bang bawiin? Ayun po. As a regional team leader no, from Access TB Project, ipinapangako ko po na lahat po na shinare sa atin, para sa atin, is makakarating po sa mga pasyente natin. No? So, lagi naman po, ang goal natin is laging una mga pasyente. At pinapangako ko po namin na gagawin po namin ang lahat ng aming makakaya para matulungan po lahat ng pasyente na gumaling. Ayun po. Salamat po. Thank you so much. May we have a representative from DPCB. Kami po sa DOH-DPCB, ang aming pangako ay tugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo na po sa kanilang pangangailangan pangkalusugan. At para makapagbigay ng serbisyo na ang sentro po ay ating mga pasyente. At higit sa lahat ay magampanan po namin ang aming mga tungkulin para makahanap ng paraan para hindi na po kailangan pang gumastos ng ating mga kababayan para po sila ay makapagpagamot. Lalo na po yung mga DRTB patients natin. Thank you very much. This time, let us listen to the pledge of commitment from CHD. Pag-jack and play po ba tayo, Doctor? Dr. Ernie Vera, would you like to share with us the pledge of commitment of the Bicol Center for Health and Development? Ayun po yung microphone sa podium. Maraming hapon po sa Gabos. Kami po sa CSD, kung ano pong kaipuhan ni Sir Rogelio, di tataomi. We have the hospital to care for him. We have the public health system to support in coordination with the LGU.
Kung ano pong kaipuhan niya, no problem siguro sa muya. Thank you very much. Thank you very much, Doc. And of course, from the Provincial Health Office, Dr. Fajardo. Kami naman po sa Provincial Health Office, siyempre, full support to the program. Yun lang. Iupod na namon ang 3 T's namon. Time, talent, and konting treasure. Thank you very much. Thank you very much, Tola. And happy birthday, Dr. Marcel Fajardo. Di ba? Napakagandang birthday gift. Siya ay nagbibigay ng regalo. Regalong suporta ng probinsya through her para sa TV program. Palakpakan naman po natin si Dr. Marcel Fajardo. Thank you. And of course, from the Municipal Health Office, Dr. Boque. Sa amin po, sa Aritio Castilla, pinapangako po namin na susuportahan si tatay. Maski nga po sa kanyang mga ibang pangangailangan, ay gagawa kami ng paraan para po makagraduate si tatay. Nakalampas na po siya at nakaraos na. Sana tuloy-tuloy na po ito. Marami pong salamat. Thank you so much. And lastly, from IDOTS facility, may we have Nurse Maricel? Hello. Kanina po, tatay nangako na talaga ako kay tatay eh. Maski ano po ang mangyari talaga yung support sa health. Even though minsan talaga may mga pasyente na alam po natin na talagang hikap din sa buhay. Minsan, hindi din maiwasan na no? Yun is kusang loob naman kasi kung nakikita naman natin yung situation ng patient. Basta tatay, sabi ko kanina, laban po nating lahat. Ito, hanggang matapos po ang gamutan. Thank you so much. And muli, maraming salamat po sa lahat na nagbahagi ng inyong commitment para sa programang ito. And this time, before we proceed to the closing ceremony of this event, may we have the presence of the Municipal Mayor of Castilla, Sorsogon, Honorable Isagani B. Mendoza, for he has a surprise to our patient, no, Mr. Rohel Villafe. Okay, narinig ko yung mga pangako ng bawat isa. Parang naano ako, yung balahibo ko parang ano. Maraming salamat sa commitment ninyo sa aming kababayan. At yung pinakalas, sabi ni Doc Boque, tutulungan siya hanggang makagraduate. Kasi nag-enroll siya, kaya makakagraduate siya. Tinutulungan din namin siya ng local government, pero ngayon may bibigay ako ng amount, konti lang naman, 5,000 para financial assistance para sa kanya. Magdiretso katulos duman sa sa beer house. Ano masasabi mo sa nagtarabang sa imo? Salamat po sa gabos na nagtabang sa kuya. Salamat daw. Maraming salamat po, Mayor, for that cash incentive na ibinigay mo po kay tatay. So, Tatay Roher, maaari na po tayong makabalik sa inyong upuan. And of course, to close this ceremony, may we have the Municipal Health Officer of Castilla, Dr. Melquiades D. Boque Jr. First and foremost po, I would like to express my appreciation to DOH Region 5, lalong-lalo po kay Regional Director Dr. Bira. Maraming salamat po sa pagpili nyo sa aming bayan bilang binyo ng lansing ng IDOTS Phase 2. Malaking karangalan po ito para sa amin.
Alam ko po ito na po ang hudyat na talagang ibababa nyo na sa amin, sa LGU, ang gamutan ng resistant TB. Alam ko po, marami pang challenges at problema na mararanasan namin. Tulad po ang nangyari kay Tatay Roel. Noong pong na-hospital siya, takot na takot po ako. Nagtatakot po ako sa hospital kasi baka mamaya bumigay si tatay. Yung pong gamot ang sisisihin. No? So, panay ang tawag ko at buti naman na yung mga taga-hospital ay nagbibigay ng feedback sa akin, okay naman, parang lumalakas. So, kung nakaya ni tatay, nagpapasalamat po pala ako sa pamilya ni tatay, sa suporta ng pamilya niya. Kasi 24 hours po, may contact sila kay Ma'am Maricel kung ano po yung nararamdaman ni tatay, itinatawag po nila. Kaya nagpapasalamat po sa pamilya ni tatay. Sa BHW na treatment partner ni tatay, maraming salamat sa suporta mo. Kay Ma'am Maricel, ang sipag mo Ma'am Maricel, mabuhay ka. Maraming salamat. Sa muli, ang pasasalamat ko sa DOH Region 5, sa mga stakeholders, sa aming mayor na walang humpay na sumusuporta sa amin, si Ma'am Gina. Ito si Ma'am Gina. Kay Sir Marlon Lero na nagumagang gumawa sa decoration na ito. Sa ating PSO, sa Bureau of Fire na naglinis dito sa loob. Sa mga staff ng Balay Silangan. At sa mga tao pong naging may kaugnayan para po maging matagumpay ang launching na ito. Maraming salamat po at magandang hapon sa inyong lahat. Maraming salamat din po, Dr. Mel Boque. And with that note, before I close this, magkakaroon po tayo ng photo opportunity with all the partners, stakeholders, and all the organizing team ng ating event na ito. With that note, maraming salamat po on behalf of the Provincial Health Office. This has been Kevin saying, coming together is a beginning, keeping together is a progress, and working together, ika nga, is a success. Congratulations and have a great day! So let's have a photo opportunity with our partners and stakeholders po. Thank you. Sa gitna ng COVID-19 pandemic, kailangang matibay ang ating dibdib laban din sa mga sakit tulad ng tuberculosis o TB. Magpa-check up at alamin kung may TB ka o wala. Magpa-chest x-ray at magpa-test. Magpagamot. Magpakasigurong wala ring TB lahat ng mga mahal mo. Maging matatag. Proteksyonan ang sarili at makipag-ugnayan sa iyong health center o TB clinic. Isang paalala mula sa #TBFreePH ng Department of Health at USAID. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance, side, pinggang Pinoy, manami. There you have it, isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan, kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. More. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan.
7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang high. GV sa Bishopy Lifestyle. Duwit na yan, kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance. Kahit pinggang Pinoy manami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan, kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. Sa healthy habits go na go. Move more, eat right, be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng big one. Kamay, sa sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. Sa healthy habits go na go. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. Sa healthy habits go na go. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang high. GV sa Bishopy Lifestyle. Duwit na yan, kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. Sa healthy habits go na go. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa iba'y handa ang balikat ng may karamay sa bigat. Sila'y iniingatan, ngunit sarili huwag kalimutan. Mahalaga ka. Do it na yan, kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. Sa healthy habits go na go. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Pag-ibig